Yun, magandang araw sa inyong lahat mga kalabarkada. At nagbabalik na naman tayo ang Love Island Adventure. Ito, mamimingwit tayo mga kalabarkada. Kasama natin sila paring Patchot. What's up guys? Yan. Tapos si paring Randy, ayun. Kasama rin natin si paring Randy. At kumusta naman po kayong lahat mga kalabarkada, mga idol, mga master. Papakita ko pala sa inyo mga kalabarkada itong setup natin, kasi nakompleto ko na yung setup ng fishing rod natin. Ayan. Tatry natin ngayon yung setup natin. So mamaya sasabihin ko yung setup ko at sasabihin nyo sa akin mga kalabarkada kung tama ba yung setup natin. Ayan. Kasama natin si paring Randy. Ayan. Bali yung fishing rod pala natin mga kalabarkada is ito. Ayan. Reel method. Tapos ang rod natin yan, FX Shimano FX 4000 series. Yan, 4000 series. Tapos ang line natin Gosen na 0.8. Tapos ang leader line natin yan fluorocarbon na 0.6. Yan ang setup natin. Tapos itong lure natin, ito, bali sa Amazon lang namin in order to. Itong assistant hook niya, ako na yung naglagay nito mga kalabarkada. Try natin na mag-cast. Bali itong fishing rod pala natin mga kalabarkada is bali second hand lang to. Nabili lang natin sa mga segunda mano. Tsaka ang nangyayari kasi, yung isang fishing rod ko kasi mga kalabarkada is yung nabili natin Shimano, ayun, na disgrasya, sumabit sa bike, ayun, bali. So ito, yan, kapag ito na ilagay na natin, sisilipin lang natin kung diretso ba yung sa mga eye nya. Yan. Shout out nga pala sa mga anglers dyan, mga bigating anglers. Mga newbie po to, mga newbie. Kay Rose Fishing TV, yung mga yan, mga bigatin. Shout out din kay Curbs, si Master Curbs yan. Tapos shout out din pala kay Katigas Fishing yan. Shout out sa inyong mga lahat mga master. Okay lang kaya yung setup ko mga kalabarkada, mga master. Comment down below kung tama ba yung setup ko. Try natin. Sakaling makahuli tayo. First cast ni Shimano. First cast ni Shimano sa kanyang reel method. Woohoo! Yun. Yun. First cast mga kalabarkada. Natin kung marunong tayo mag-jig. Sabit na to. Sabit nga yan. Sabit na yata. Sabit agad. Ay hindi. Hindi ka naman ginawin. Kala ko sabit na. Para masyadong mabigat yata yung pan natin mga kalabarkada. Hindi yan, basta-basta kwan. Priskas natin. Kailangan talaga sa malalim talaga to. Medyo madamo-damo kasi dito mga kalabarkada, kasi dito kami nag-iilaw pag nagna-night fishing kami o nag-night dive kami dito. Okay naman siya, okay naman tong setup natin mga kalabarkada. Yan.
try natin. Try ulit natin. Sure casting na to mga kalabarkada. Sana may sumabit. Huwag lang sumabit yung lure. Yun. Bali, malamig kasi dito ngayon sa Japan mga kalabarkada. Sobrang lamig. Ano, galing magbato ni paring Kibs, paring Randa. Grabe, ang layo na ng kon ko. Bali, itong fishing rod pala natin mga kalabarkada is Real Method. Real Method na 862. Yun, yung model. Bali, nabili lang natin to, second hand lang. Sana nga may kumagat kahit papano. Try natin. Oh, lilipat kami ng pwesto mga kalabarkada. Doon tayo sa may mabang tulay. Sa baba niya. So, lilipat tayo ng spot mga kalabarkada. Ayos ko pala magpasalamat sa inyong mga kalabarkada kasi naabot na natin yung 1,500 subscribers. Naabot na natin yung 1,500 subscribers mga kalabarkada. At mamaya maya may good news din tayo about din sa channel natin. Mamaya sasabihin ko sa inyo mga kalabarkada yung good news na yan. So, ginaw na paring rin hindi ito yung Marinute mga kalabarkada. Yan. Dito rin tayo nung nag-vlog tayo na nanguha ng talaba. Yan. Ito yung fishing rod ni paring Patchet Grabe, haba oh. Abangan nyo yung good news natin mga kalabarkada. May good news pala ako sa inyo. So, maraming salamat sa mga suporta nyo mga kalabarkada sa channel natin. Naabot natin yung 1,500 subscribers. At sana huwag kayo magsasawang sumuporta. At sa mga bago pa dyan, sana mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. Dahil napakalaking tulong po yan sa ating pag-grow ng channel natin mga kalabarkada. Ayun. Bali, lilipat muna kami ng pwesto mga kalabarkada. So tara, kita-kits tayo doon. So ito na yung spot natin mga kalabarkada. Yan. Bali, pupunta tayo doon sa may gilid. Meron doon? Pwede doon? Pwede doon? Oh. Ano sabi? May spot pala doon na maganda, sabi ni paring Patchet mga kalabarkada. Puntahan natin. Dito na tayo, grabe lakas ang hangin. Yan. Okay lang, pulis kong pulis. Ayun, ang ganda pala ng spot dito. Nandito na tayo sa may paanang tulay mga kalabarkada. Yan, lalim ng puting tulay. Puting tulay. Grabe. Ganda oh, lalim. Ganda pala mamingwit dito. Oh, pwede tayo doon mga kalabarkada, oh, pwede tayo doon. May bato dyan oh. So, papakita lang muna yung view dito mga kalabarkada. Yan. Makulimlim. Sobrang lakas ng alon. Sana kayanin to. So yun. Grabe yung lakas ng hangin. Kaya ito, try natin kahit na malakas
sumabit. Ay grabe oh, lakas ng alon. So habang nagsiset up ako mga kalabrikada, ito, panoorin nyo muna tong sinasabi ko sa inyo na good news natin. So ayun mga kalabrikada, nakapag-set up na tayo. So tatry natin. Akyat tayo dito, ayan. Yan yung pupustuhan natin, no. Tatry natin dito. Ito yung sinatawag nilang buwis buhay pa. Woo! Ayan. Dito na tayo mga kalabrikada. So ito, first cast natin. Try natin to. First cast natin mga kalabrikada. Try natin. Sobrang hangin. Grabe ang lakas oh. Hila agad. Yun na. Yung sumabit. Woo! Mga kalabrikada, yung sa paring patsyot oh, patanaw-tanaw na lang. Ano? Hangin. Papapasabak si Shimano dito. Grabe, sobrang lakas ng alon pero pabalikan natin to. Ito. Try lang natin ito, try. Sakaling may kumagat. Bahala na yan. Bahala na kung sumabit yung lure. Bahala na kung sumabit yung lure natin. So ayun mga kalabrikada, nandito na tayo sa bahay. Nakauwi na tayo. Pasensya na kanina kasi sobrang lakas ng hangin. Hindi ko na na-vlog yung pag-uwi ko. Yung pag-uwi namin kasi sobrang lakas ng hangin talaga. Yung lure natin, yung last na casting natin kanina, sumabit na yung lure natin. Ayun, naputol, tanggal. Kaya yun, umuwi na lang kami. Kasi yung pag nagka-casting kami, yung lure natin, inaagos nung alon, inaagos nung tubig. Kaya, yun, sumabit siguro dun sa bato. So, umuwi na lang kami nila paring Randy sa kanyang paring Patsyot. Nais ko lang sana magpasalamat sa inyong lahat mga kalabrikada sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel. At gusto ko rin pasalamatan yung Team Yonski, Team Bornebol, at Team Makasaat sa inyong walang sawang pagsuporta. At sa inyong lahat mga kalabrikada, mga master, mga idol natin, kay Bro Gabi Ramal, yan, shout out sa iyo bro. Kay Master Morong Spear Fishing, kay Roots Fishing, ayun, at sa lahat ng mga master natin dyan, maraming salamat. At yun, napanood nyo siguro yung kung ano yung surprise natin, napanood nyo yun.
Hindi ko yun magagawa kung wala kayo na nakasuporta lagi sa aking YouTube channel, mga kalabarkada. At siyempre, nais ko rin pasalamatan yung Panginoon dahil hindi ko rin yun magagawa kung wala din siya na gumagabay. At siyempre sa asawa ko, maraming salamat sa suporta mo, B. Dahil yung Google AdSense pala na yun, mga kalabarkada, dumating nung December 9. Hindi namin alam, dumating sa post office. Ngayon kinuha pala nung chairman, yung parang chairman ng purok namin doon sa amin. Buti na lang nagkita sila ni tatay, nagsabi may sulat daw ako. So ayun, dineliver na sa bahay. So ayun, mga kalabarkada, natanggap na rin natin yung Google AdSense natin na isang buwan din natin na inantay. Yun, isang buwan natin. Mga kulang-kulang isang buwan din. So sana lagi nyo suportahan yung aking YouTube channel. At wag sana po kayo magsasawang sumuporta, manood. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please i-click nyo na po yung notification bell dyan. At para updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload natin. At yung setup nga pala natin, mga kalabarkada, bago natin tapusin tong video, yung setup pala natin sa mga anglers dyan, sana mapanood nyo to. Kung okay sana yung setup natin o may mali man dun sa setup ng ginawa ko, please comment down below at para malaman ko yung mga suggestion nyo, mga kalabarkada. At kung gusto nyo magpa-shoutout, comment down below din para may shoutout ko kayo sa next na videos natin. Yun, wala nga tayong nahuli ngayon, mga kalabarkada. Pero okay lang yan. May blessings naman na dumating sa atin. So, maraming salamat po, mga kalabarkada. Hanggang dito na lang. Ingat. God bless. At lagi natin ito tandaan. Kahit wala tayong huli, mga kalabarkada, God is good all the time. See you in our next vlog. Bye-bye.